Good day to all of you. Once again, this is your teacher Daniel, and today, ang pag-aaralan naman natin may kinalaman sa mga linear equations in two variables. Pero syempre, bago natin pag-aralan yung mga linear equations, kailangan matutunan muna natin kung paano mag-graph. At ano nga ba yung graph? Ano nga ba yung tinatawag nating rectangular coordinate system? Okay. Yung pag-graph po or yung method ng pag-graph, yung tinatawag nating XY plane, dinevise po ito ni René Descartes. Nabuhay siya noong 1596 hanggang 1650. At dahil siya yung nag-propose o siya yung unang nag-utilize nitong XY plane, pinangalan to sa kanya kaya tinawag tong Cartesian coordinate system in honor of his discovery. So, yung tinatawag nating rectangular coordinate system, kalintulad po yan yung nakikita nyo sa screen. Ayan. So, meron tayong horizontal, axis. Parang katulad din yung nung number line. Katulad din yan nung number line wherein itong line na to tinawag yang x-axis at yung bawat graduations niyan tinawag na abscissa. So that pertains to 1, 2, 3, 4 and 5 tapos infinitely to the right and -1, -2, -3 and infinitely to the left. Anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin niyan yung horizontal axis na yan may kanya-kanya yang specific points wherein may kanya-kanya po yung specific points wherein it represents real numbers. Ang kaibahan ng XY plane or Cartesian coordinate system na ginagamit ni René Descartes doon sa number line, kasi yung number line horizontal axis lang. Samantalang ito, it composed of two axes, the x-axis or the abscissa and the y-axis which is ordinate. So kaya nga siya tinawag na linear equations in two variables. Two variables means meron tayong dalawang axis or dalawang variables na kailangan in order to locate a specific point or locate a certain solution on a plane. Okay. Katulad din ng x-axis, si y-axis, it is also composed of points. Remember that yung mga axis na yan is a line, and by definition sa geometry, yung line is composed of many points. Those points, yung bawat point dyan, yung bawat point natin along the axis, either x or y axis, it represents real numbers. Sige. So katulad din ng x axis, meron din siyang basically nandyan pinapakita yung mga integer real numbers, pero it doesn't mean na wala yung ibang real numbers like decimals, fractions. So it could represent, ang gagawin lang naman natin, i-zoom in, i-zoom out natin yan para makita natin yung iba pang real numbers along with that axis, both the x and y axis. So let us try to have a short recap. Itong horizontal line that extends infinitely to the right and to the left is called x-axis or abscissa. At bawat graduations niyan, it represents real numbers. In this figure alone, ang pinapakita is yung mga integral values ng bawat graduations na yan, like +1, +2, 3, and so on and so forth, as well as to the left, -1, -2, -3. Ngayon, para sa mga nagtatanong, asan yung halimbawa, 3 and 1/2? O, yung 3 and 1/2, syempre, nandyan lang yan sa gitna, between 3 and 4, wherein, pagka zoom in natin yan, mas makikita natin yung mga values nung like decimals and fractions or yung iba pang klase ng real numbers.
And doon sa mga gustong mag-download nung graphing application natin, please download GeoGebra on Play Store para meron kayong GeoGebra sa cellphones nyo. Para pag may mga graphing activity tayo, meron kayong guide as to how to graph linear equations later on, pagka napag-aralan na natin yung linear equations. For the meantime, again, balikan uli natin. Itong horizontal axis na to, it is called the x-axis, wherein bawat graduations niya tinawag na abscissa. Bawat values along that x-axis is the abscissa. And it represents each point along this x-axis represents real numbers. The same with the so-called y-axis, wherein bawat real number, bawat points along the y-axis represents a real numbers na tinawag din nating ordinate. Abscissa and ordinate. X-axis and y-axis. Now, ano naman yung nasa gitna? Yung cross-section ni x and y axis. Yung cross-section na yan, ang tawag natin dyan ay origin. Ito po. Wherein, yung kanyang location o yung kanyang coordinate is 0, 0. O bakit 0, 0? Kasi, etong gitnan to, kung si x-axis lang pagbabasihan, from here, this is 0, this is 1, this is 2. Kung pabaliktad naman, papunta naman sa left, that is from 0, negative 1, negative 2, and so on. Si y-axis, ganun din. From 0, 1, 2, or positive 3, pagpababa, downward, negative 1, negative 2. Pero, yung 0 ni y-axis, at saka yung 0 na x-axis, dun sila nag-i-intersect. Kaya yung coordinate niya is 0, 0. Okay po? So, the coordinate of that point is 0, 0 at ang tawag natin sa kanya ay origin. Now, ipagpalagay natin na meron tayong certain point along the or on that rectangular coordinate system or Cartesian coordinate system. Meron tayong certain point somewhere on that plane. Paano kaya unang-una nating kailangan pag-aralan is kung paano i-locate yung kanyang coordinate. So, ano nga ba yung coordinate niya? Kung mapapansin nyo po, yung point is nakatutok sa along the x-axis, nandyan siya banda sa may negative 6. Ano po? So, kung isusulat natin yan, yung kanyang coordinate, we're going to enclose it in a parenthesis. And then, yung unang number, tapos comma, it represents the abscissa. So, bakit negative 6? Kasi po, yung point, kung mapapansin nyo, along this x-axis, nandyan siya banda sa may negative 6. Saan siya banda sa y-axis? Yun naman po. So, again, titingnan uli natin yung y-axis. At yung point na yan is nakahilera sa positive 2. So, yung proper way para isulat yung coordinate is we are going to enclose it in a parenthesis. Yung unang number, it represents the abscissa kung saan siya nakahilera along the x-axis. At yung second number naman, pagkatapos ng comma, kung saan nakahilera siya along the y-axis. Ang tawag natin dyan is ordinate. So, yung negative 6 represents abscissa, positive 2 represents the ordinate. Yun po yung coordinate ng ating ating point. Itong point po natin na kulay red. Tawag sa kanya, minsan, ang tawag sa kanya ay ordered pair. Kaya siya tinawag na ordered pair kasi it composed of a pair of two real numbers. At yung mismong point na yan, ang tawag po natin dyan ay coordinate. So sometimes we simultaneously use these two terms, ordered pair and coordinate.
Now, para dun sa mga nagtatanong, ano pa yung ibang parts ng rectangular coordinate system or Cartesian coordinate system? Para sa kaalaman po ng lahat, yung mga ordered pair or yung mga coordinate na nandito, bawa nandyan po, lahat po ng coordinate na nandyan is composed of positive abscissa and positive ordinate. Yung mga nandito naman bawa itong orange na to, it composed of negative abscissa and positive ordinate. Yung nandito naman sa baba, bawa ito, a point somewhere here, is composed of negative abscissa and negative coordinate. At yung mga points naman along here or on this plane, on this side of the plane or on this part of the plane, is composed of positive abscissa and negative coordinate. Actually, yung rectangular coordinate system natin nahahati po sa 4 na quadrant. Quadrant 1, wherein lahat ng values na nasa quadrant 1 is composed of positive abscissa and positive ordinate. Sa quadrant 2 po, negative abscissa and negative ordinate. Sa quadrant 3 naman, both the abscissa and ordinate are negative. And sa quadrant 4, positive yung abscissa, negative yung ordinate. Now this time, we will try to explore more points and let us further discover kung paano nagsusulat or paano natin nilolocate yung coordinate ng isang point. So, say for instance, meron tayong point somewhere in this plane. Kung mapapansin nyo po, nakahilera po sa, lagi nating uunahin yung x-axis bago yung y. Kasi sa pagsulat ng coordinate, lagi naman nauuna si abscissa bago si ordinate. Abscissa, kuwit, or abscissa, comma, tapos ordinate. So, kung mapapansin nyo, pag tiningnan nyo agad yung x-axis, saan siya nakahilera? Saan nakahilera yung point? Nakahilera po siya sa, dito po, negative 7. So, sa makatuwid, yung kanyang abscissa will be negative 7. Sa y-axis, saan naman po siya nakahilera? Hindi naman pwedeng 3, hindi naman pwedeng negative 3 or negative 4 kasi nasa baba yun masyado. Instead, nakahilera po siya kay positive 2. So, yung magiging coordinate niya is negative 7 and positive 2. Now, let us try to have few more examples. Let's say, meron kang point somewhere on that plane. Kalapit lang ni negative 7, 2. So, kung mapapansin nyo po, nakahilera siya, kung x-axis ang pagbabasihan, along the x-axis, nakahilera siya kay negative 6. Pero, nakahilera pa rin siya kay positive 2. So, ano kaya yung magiging coordinate niya? Magiging coordinate niya po is negative 6, positive 2. O, let's say, meron na namang point. Another point. So, kung mapapansin nyo, nakahilera uli siya. Kung x-axis ang pagbabasihan, nakahilera siya kay negative 4 naman this time. Pero, the same y, which is positive 2. The same coordinate of y, which is positive 2. Yan. So, magiging coordinate niya is negative 4 and positive 2. O, ipagpalagay natin, meron na naman tayong isa pa uling point. Ayan, yung purple. Itong purple na po ito. O, again, along the x-axis, nakahilera siya kay negative 1.
Pero sa y-axis, nakahilera pa rin siya kay positive 2. So, ano kaya yung kanyang magiging coordinate? Magiging coordinate po niya is negative 1 and positive 2. Now, here's a little tricky example. Let's say, meron ka uling point on that plane. Siyempre, kung mapapansin nyo po, nakahilera siya, saan kaya? Along the x-axis. Nakahilera siya kay 0, diba? Kasi pababa lang naman yung values natin. Palaki yung values natin from negative 7, negative 6, then napunta tayo sa negative 4, napunta tayo sa negative 1. Pare-pareho yung kanilang y-axis or y-coordinate. Now, this time, nasaan na kaya po siya? So, kung x-axis uli yung pagbabasihan, nandito siya kay 0. Pero, kung sa y-axis, nandun siya kay 2. So, yung magiging coordinate niya is 0, 2. So, 0, 2, or the coordinate 0, 2, is said to be along the y-axis, wherein the value of the ordinate is 0 and the value of the abscissa is positive 2. Ngayon, baliktarin naman natin. Kunyari, binigyan naman tayo ng mga points, these following points from number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, up to number 6. Binigyan tayo ng mga ganyang points. Paano natin ilolocate yung kanyang coordinate? Paano po kaya natin ilolocate yung kanyang coordinate? So, let us start with number 1. So, given na nakahilera siya kay x-axis muna, always x-axis yung inuuna. Or yung inuuna muna lagi, yung abscissa. Given na nakahilera siya dito, ito po, nakahilera po siya kay positive 7. At nakahilera po siya kay, yan. Kung yung ordinate naman niya, nakahilera siya kay positive 2. Ang coordinate niya is 7, 2. How about for number 2, yung purple na point natin? Saan po siya nakahilera? Nakahilera siya kay positive 5. Sa y-axis naman, nakahilera siya kay positive 4. Kaya yung kanyang coordinate is 5, 4. For number 3. And take note yung dalawang point, nasa ang quadrant po siya? Nasa quadrant 1. Kasi ito po yung quadrant 1. This is quadrant 2. This is quadrant 3. And this is quadrant 4. Para hindi po kayo malito, yung pagkasunod-sunod ng quadrant is counterclockwise lang po yan. Kabaliktaran ng relo. Okay. Now, so next, for our third point, again, tingnan uli natin yung x-axis. Nakahilera po siya kay positive 2. Samantalang along the y-axis, nakahilera siya kay, yan, negative 2. So therefore, yung kanyang magiging coordinate ay positive 2, negative 2. Tingnan nga natin kung tama tayo. Kasi positive 2, negative 2. How about for the coordinate 4? Coordinate number 4, or our fourth point, is said to be along the y-axis. At pag along the y-axis siya, 'di ba? Laging 0 yung kanyang ordinate. Oh, sorry. Nagiging 0 lagi yung kanyang abscissa, baliktad 0 yung kanyang abscissa. So along the x-axis, nasa 0 po siya. But along the y-axis, nasa 2 po siya. So ang kanyang coordinate is 0, 2. How about for number 5? Again, the point is said to be along the x-axis. Kung mapapansin nyo po, saan siya banda sa x-axis? Nandun siya, no? Tutok na tutok siya kay negative 4 sa graduation ni negative 4. Pero sa y-axis, saan siya? Siyempre, nasa 0 siya. So, ano kaya yung magiging coordinate niya? Ang magiging coordinate niya is negative 4, 0. Tingnan natin kung tama tayo. Okay, so negative 4, 0. And for number 6,
Again, unahin po ulit agad natin yung x-axis. Nakahilera siya kay negative 7. At samantalang, kung y-axis naman yung pagbabasihan, nakahilera siya kay negative 3. So, therefore, yung kanyang magiging coordinate is negative 7, negative 3. Ayan. So, negative 7, negative 3. So, ang gagawin naman natin ngayon, yung kabaliktaran. Kung kanina, binigyan tayo ng points, and then we're going to locate the coordinate. This time, gagawin naman natin, binigyan tayo ng coordinate, ilo-locate naman natin ngayon yung point. Okay, so, subukan natin. For number 1, 0, negative 1. Yung x niya, yung pinaka-value niya x niya, or yung tinatawag nating abscissa, is 0. So, along the x-axis, hanapin agad natin yung 0. So, ito po yun, ano? Ito po yun. Tapos, stick na tayo dyan. Hindi na tayo titingin dito, hindi na tayo titingin dito, hindi na tayo titingin dito. Wag na po. Ang gagawin natin, dito na tayo magfo-focus. Then, on this line, hanapin natin si negative 1, yung kanya namang ordinate. So, yung ordinate niya is nandito sa baba. So, therefore, yung point natin is nandito. So, tingnan natin kung tama tayo. Okay. 0, negative 1. How about for number 2? 4, 0. So, alam naman natin na laging nauuna, sa ordered pair na yan, laging nauuna si abscissa bago si ordinate. So, sa madaling salita, yung 4, hahanapin agad natin sa x-axis. So, asan yung 4 sa x-axis? So, nandito po, ano? Nandito yung 4 sa x-axis. Ito po. Tapos, stick na tayo dyan. Huwag na tayo magpakalayo-layo. Ang gagawin na lang natin, hahanapin na lang natin si 0 sa y-axis kasi yung kanyang ordinate is 0. Since nandito naman yung ordinate, so, therefore, yung point natin is located here. So, tingnan nga natin kung tama po tayo. Okay, so 4, 0. How about for the next example? We have 2, 4. So, pareho silang positive, ano? Ayan. Pareho po silang positive. It tells us na yung point is located on the quadrant 1. So, andito lang yan. Hindi na siya pwedeng mapunta rito, dito, or dito. Nasa quadrant 1 lang po yan. Again, 2. Hanapin na agad natin yung 2 sa x-axis because it's the abscissa. So, ito po yung 2. Tapos, wag na tayo magpakalayo-layo. Pupukosan na lang natin ngayon yung etong line na to. Yan. Yang line na yan. Now, asan dyan si 4 sa y-axis? Yung 4 sa y-axis, ito. So, therefore, yung magiging cross-section nila is ito. So, tingnan natin kung tama po tayo. So, that is 2, 4. Now, for the next example, 2, negative 2. Again, yung x-axis is 2. Pero yung kanyang y-axis or yung kanyang ordinate is negative 2. So, therefore, yung point natin nandito po. Okay, so check natin kung tama po tayo. Tama po tayo. Next, we have negative 4 and negative 2. So, again, along the x-axis, hanapin agad natin si negative 4. Ito po yun. And along the y-axis, hanapin natin si negative 2. So, ibig sabihin, bababa tayo. Papunta rito. Kasi nandito yung negative 2 ni y-axis, nandito naman yung negative 4 ni x-axis. Yung cross-section nila, ito po yun. So, check po natin kung tama po tayo. Okay?
The last but not the least is yung negative 6.5. Oh, this time meron tayong, we will be involving decimals, ano? So, negative 6.5 and 1. So, again, yung kanyang abscissa is negative 6.5. So, along the x-axis, along the x-axis, hanapin agad natin si negative 6.5. So, ibig sabihin, sobra siya ng bahagya sa 6. Kung eksakto lang siyang 6, ito yun. Dahil sobra siya ng 0.5, and take note, 0.5 in fraction, kalahati, di ba? 1/2 po yun. So, I think it is somewhere here. Ito. Pero yung kanyang, yung kanyang ordinate is 1. So, ito yung 1, di ba? So, ito yun. Kasi dun yung tutumbok eh. Yun yung hilera ni 1. Ito naman yung hilera ni negative 6.5. So, maybe, tells us na yung point nandito. Okay, subukan nga natin. Okay. Okay, so this time, ang gagawin naman natin, maglo-locate naman tayo ng point sa mapa. So, dito ina-apply yung concept nung how to locate a point on an XY plane or on a rectangular coordinate system. Just to give you a quick review dun sa kung paano ba tayo maglo-locate ng point sa mapa. Una, meron po tayong tinatawag na prime meridian. Yung prime meridian po, kung sa X and Y plane, siya yung pinaka Y axis natin. Yun po. Ang nag-decide niyan, yung Europe noong araw. Silang nagdisenyo niyan, sila ang napagkasunduan niya ng mga bansa sa Europe. Kasi nung panahon na dinidevelop yung mapa natin, kaakibat nung pagdevelop ng mapa yung paghahanap ng mga kolonya ng mga bansang ito, mga European countries. Syempre for resources. Kaya yung disenyo ng mapa natin nakabase pa rin sa European design. Wherein yung prime meridian, yung pinaka y axis kung sa rectangular coordinate system pa, nandiyan banda sa Europe. Ano po? Ito po yun, oh. So yung line na yan yung pinaka basihan ng y axis. Yung x axis naman, yun yung pinaka-equator. Kung sa globo pa, yung equator, yung humahati sa globo for northern and southern hemispheres. Now, yung mga line naman na horizontal, ito po yun. So, ito, may some sort of blue line here. Ito po. Yan, may line dyan na blue, as well as here. Yung mga line na yan, na pa-horizontal, yung kulay blue, light blue, I hope napapansin nyo po. Yan, yung mga line na yan na light blue, ang tawag natin sa kanila is latitude. Pero yung mga latitude na yan, it represents a specific point along the y-axis, along the prime meridian. Parang lang din, parang sa rectangular coordinate system natin. And the same with the lines na vertical. So, itong mga lines na to na vertical, ayan. Ay, palitan natin yung kulay natin, para makita nyo ng maigi. Yan. Yung mga vertical lines na yan, yung mga vertical lines na yan, yung light blue natin, yan. Yung mga vertical lines na yan, it represents naman the longitude. So, yung mga longitude from North Pole to South Pole. However, yung mga longitude po natin, it represent a specific point or as a specific vertical line along
the x-axis, which is the equator. So, sa madaling salita, ganito po yung mangyayari dun sa magiging pinaka-rectangular coordinate system natin if you're going to translate them into longitude and latitude. And take note, they are in terms of degrees. Kasi yung ano natin, yung globo natin, yung mundo natin is pabilog. So, they are represented in terms of degrees. So, eto na. Kung mapapansin nyo po, bawat graduations natin, kasi parang ano siya, parang zoom out natin siya para mas makita yung ibang bansa. Pero yung bawat graduation niya represents 15 degrees. So, from 0 to 15 degrees east, pakanan. Then, plus another 15 degrees, that will be 30 degrees east. Then, plus 15 degrees, that will be 45 degrees, and so on and so forth. Pagka naman pupunta sa kaliwa, that will be west. And that is 15 degrees, 30 degrees west, 45 degrees west. So, para kompleto talaga yung pangalan niya, according dun sa pagbasa ng mapa, nilagyan ko po siya ng mga markers, 15 degrees east longitude, 30 degrees east longitude, gano'n naman po talaga natin pero hindi po siya nalalayo hindi po siya nalalayo dun sa kung paano natin tinitreat yung x and y plane or yung rectangular coordinate system. The same with the y-axis, yung ating prime meridian. Pagpataas, 15 degrees north latitude, 30 degrees north latitude, and so on and so forth. Pababa naman, 15 degrees south latitude, 30 degrees south latitude. Ngayon kunyari, bibigyan tayo ng coordinate, and then we will try to locate the point. Let's say we want to locate 120 degrees east longitude at saka 15 degrees north latitude. Saan kaya yun sa globo or sa mapa? So, yung 120 degrees east longitude, nandito po siya. Ano po? Yan, nandyan po siya. That is 120 degrees east longitude. So, it pertains to the longitude. Ito po yun. Pertains to this longitude. Kaya hindi na tayo pupunta sa ibang longitude. Dito na lang tayo mag-focus. Yan. Yan. So, yung longitude na yan, nandyan lang yung 120 degrees east longitude. Okay? Burahin ko muna to saglit. Now, nasa naman yung 15 degrees north latitude. So pag north pataas, tas latitude, we will be referring ourselves to the prime meridian, and we will be referring to the latitudes. So 15 degrees north. So ito po 'yun 15 degrees north latitude. Ayan. So if that is 15 degrees north latitude, and this is 120 degrees east longitude, yung cross-section nila, malamang yun yung point na hinahanap natin. At yung cross-section nila is nandito. So, tingnan natin kung tama po tayo. Ayan. The point will be on that location. So, yun yung ating coordinate. Okay, let us try to have another one. Let's say we are looking for 45 degrees east longitude and 30 degrees north latitude. So again, longitude yung pinapahanap. Remember, yung longitude, that is along the x-axis or the equator. So hanapin agad natin along the x-axis kung nasaan si 45 degree east longitude. So ito yun 45 degrees east longitude. So, hahanapin natin si 30 degrees north latitude. So, si 30 degrees north latitude, ito po yun. So, bali, ang mangyayari niyan, yan yung tinutumbok ni 45 degrees east longitude. At ito naman yung tinutumbok ni
30 degrees north latitude. So malamang yung cross section nila, yun yung coordinate natin. And it is somewhere in Iraq. So how about 75 degrees west longitude and 15 degrees south of latitude? So yung 75 degrees west longitude, nandito po yun. Yan po. Tapos yung 15 degrees south latitude, 15 degrees lang, ito po yun. Yan. So if this is the 75 degrees west longitude, and this latitude here is the 15 degrees south latitude, yung point na tinutumbok niyan is ito po. That is somewhere in Peru. Malapit sa Peru. So this time, ang gagawin po natin, I'm going to leave an exercise for you to answer at home. Gagamit po kayo ng graphing paper para sa mga exercise natin. So nahati ito sa tatlong exercises. Itong unang exercise po natin, I want you to plot and connect the following points from A to L. So ipa-plot nyo kunyari yung letter A or yung point B, point C, point D, and then i-connect nyo po sila from point A to B, from point B to C, from C to D. Tapos titingnan natin kung ano yung figure na pwede niya or maaari niyang mabuo. Pag magkita-kita tayo next time, i-check natin kung tama yung inyong pag-plot. Now, etong pangalawa nating exercise, I want you to identify the quadrant. So all you have to answer here from 1 to 10 is quadrant 1, quadrant 2, kung quadrant 3, or kung nasa quadrant 4 ba siya. Kung wala naman, it's either nasa y-axis siya or along the x-axis. So, yun lang po yung i-answer nyo sa mga exercises na to from 1 to 10. Just identify the quadrant or location of the following coordinate or the following ordered pair. Sa pangatlo nating exercise, ang gagawin nyo po, ilolocate nyo po yung coordinate ng mga points from 1 to 5. Ayan po. So, ang gagawin natin, you're going to answer from 1 to 5. What will be the coordinate of number 1, number 2, number 3, number 4, number 5? Using those, using longitude and latitude. So, ito po, guided na po kayo. Meron ditong prime meridian that stands for the y-axis. And you have here the x-axis that stands for the equator. Tsaka yung bawat coordinate niya, may mga tag na po. Kung longitude siya or latitude. Ang gagawin nyo na lang, i-determine nyo kung ano yung tamang coordinate niya from 1 to 5.